Sa kadagit, mo pag nabuka ng Ay, gibidyo. ay, sa istorya kay video ni. Ako mo rin bataan eh. Ayaw, iris ka ga. Baby din. Sukar pa to? Nag-video ko te. How to cook. Bang nagbigay pa. Ito na i-post. Pa, ko nang pagnigang ka na ang matunaw pang asukar. Bang mo tayo kanina. Okay, labot ang karahay. Ram. Wala yung tag-apilan eh. Wala. Piyapilan ta kami. Ayaw! Yung kano sama na siya ma-okay na. Kanang murang pamatin mo mahilis ang asukar. Yung usapay sagol tong kanon. O, inaog ni dire. Dire ko Pero luto na tong kanon. Luto na daan. Pag haman og mix ani, isong ako balik ka parang mainit-init na ayaw. Yung sa to paglutong kanon kang kanon. Giluan ra. Oh. Ito mo lang tamisa. Di pa po di ko dagan makain kanon. Ah, pero kung kana lang tamis kay na. Ang kanin yung higupon guro. Nam ko nilunok mo na nagputi-puti oh. Tago na ang uban. Pero kasagaran wala may lunok ang kuan ka ng nilunok sa uban ni gan. commercialize nga. Paibabaw man kuan mo man nagbaw sa baba. Ganun, toppings lang. Dapat mo taping. May negosyo ni. Taon na naman. Nagluto pag usisig ang kanito. Sabi ito itong isda ba? Mahal lang kayo. May palit ko si Antig doon ka book ato. Ito, pere? Pirit man siguro to. Sumbahon na dito na Ito yun. mahalagang 180. Sila man ang consisto no? Ano ha? Umot pila to ka kuan? Tulo ka baglis ba to? Giingon sa kuan? Ay, tulog ka ba lang? Tulog ka gramo? Gramos. Amot. Isa ka buok or duha? Duha. Ito po na tulog ka ba? Dilis mo rin natagoy grado ka. Mama, ingon sa nagbaligya. Tulo ka badlis lang. Ako din ginahan. Saan mo nagbalis? Makuha ko na yung tingog. Nag-post ano so. Buang. Asa mo din yung Facebook na ko i-post. Lagi. Kan tuloy ko sa pagposo lang. Oo. Niya. Kung naka-load, mo kay-load si Ay, mong... hindi pwede ko ilawad. Oo. Sige. Okay. Ang ginawa na-post ng video kay kuan ka ay. Hinay ang data mo sa... Saan po anak pagkuhan sa load ka nga. Sinulong na mag-andang daan. FB 15 naman siguro ang ginagamit ni ate. Ang dami nila daan. Kaya ka nang isa dito kawaton. Ano sa to? Di ba FB 15 ay mo ate? Pa-register si mama unya kay mag FB daw siya. Hamang kaglon. Iko na charge Kaya daan. itong ikuan itong mga manok ito kasi algan ka ng baboy niya. Oh, I-post daw tong mga manok. tanawag ang murag nalanay na sa kamukumot na. Wala na kaya hamang. Itong i-focus ni. Ito ba itong asukar? Gamay rin mo kayo tubig ibutang. Wala kang sa asukar. Ano nagalagay tubig? Oo. Kaya nalanay rin mo itong asukar. Ano siya tawag chemical change. Diba? Chemical change. Ano yung tawag sa science na? Si kuwang siguro ni asukar agang ba? Hindi ko rin makato ni maupat. Ako ang isa dito ka. Kasagaran isa magkakilo o Napaday, lain to sukar. dito sa garapon. Ah, i-post ano na ko ba?